Uy, okay dito ah. Ayos na ayos, daming nagbebenta dito sa Lorencia. Sobrang active ng trading system dito mga bro. Hello, kumusta na mga bro? 11 Gaming po at sa video to mga bro is try nating laruin tong isa sa mga most requested na game mga bro no. Maraming nag-message sa akin dito na laruin natin tong MU World. Alright. So itong MU World mga bro, this server opened around early February pa lang mga bro no. Of course, it is available for Android and iOS. Okay? So, main feature dito mga bro sa MU World at pinaka nag-stand out dito is pwede natin siyang malaro no. Web browser lang mga bro no. You can play this one, for example, Google Chrome mga bro no. Basically, pwede natin siyang malaro sa any device basta meron lang tayong web browser. Alright. So, ito yung Facebook page niya mga bro no. Right? So, ito yung Facebook ni MU World. Nasa 1.4k followers nyo. So basically yung mga post niya is mostly nasa native language niya is, which is Portuguese o Brazilian. Active naman siya mag-post mga bro and I will be posting sa kanyang Facebook page dyan lang sa video description para i-follow nyo na and makita nyo yung mga updates niya sa kanyang page. Alright? So, ito yung login screen niya mga bro no. So, you can create your account no sa login screen niya. So, you don't need to go to the website. So, just download the game sa inyong mga mobile phones and you can create your account from there. Alright? So, kung napapansin nyo sa kanyang login screen, meron siyang tatlong iba't ibang klase ng server. So, meron siyang server VIP. So, of course, for VIP players, mga bro, no, ito yung mga nag-top up o bumili ng VIP package sa larong to. Then, second naman is server spot. So, itong server spot, mga bro, this server is mainly used for leveling. So, dito mga bro, isa sa mga features dito is meron siyang spot sa Monster Spot and non-PvP server siya. So, basically, hindi tayo pwedeng ma-PK dito sa server spot na to. Then, last server is, ito yung main server, no? So, most of the trading and economy is happening here sa server main. And also, meron din siyang spot dito, no? Pwede rin tayo magpa-level dito sa server main. But of course, so, yung cons lang dito is that pwede tayong ma-PK dito sa main server. So, yan yung difference niya. Okay, sa server spot. Grinding sa MU nang naka-charge, aminin natin mga bros, sobrang hassle nitong straight cable. Tumutusok na sa kamay, baka maputol pa yung wire. Ito yung solusyon dyan mga bro. Ang Bavin 90-degree L-type cable. Nylon braided to mga bro, kaya sobrang flexible at hindi basta-basta nagtitwist o napuputol. Solid ang grip nyo dito kahit mainit ang labanan sa PVP. Matibay na, mura pa. Click nyo lang yung bag icon dito sa screen para maka-order na kayo. Check nyo na! So, ito yung character selection screen natin, no? So, ito yung mga available classes niya dito. So, meron tayong Wizard, Dark Knight, Fairy Elf, Magic Gladiator, and last but not the least is yung Dark Lord. Okay, so we have available 5 classes no to choose. So, goods na goods yan. Marami tayong pwedeng pagpilian dito. So, kung napapansin nyo mga bro, sa kanyang login screen and character selection, parang familiar siya mga bro, no? So, same lang ng graphics niya as of my experience. MU Donkey, MU Vaca, and Ace MU. So, same login screen yung interface niya. So, login muna natin tong character natin, no? Next naman is let's talk about the graphics here sa MU World. Okay, so kung napapansin nyo, obviously classic graphics siya. Yung interface niya is mostly optimized for mobile, no? Instead of having mana globe and life globe dito sa lower portion ng ating screen, meron lang tayong character bar dito sa top left corner ng screen natin mga bro, no? And all the important details of our characters will be displayed here. Right? So dito rin sa ating left side is dito rin yung mga important na mga commands, no? For example is that itong character natin and inventory, so map to or teleport, and then looting. So diyan lang natin siya makikita. Then sa upper right corner naman is dito yung mga menu, no? So event schedule, pwede natin siyang makita dito, party and item shopping. Ito yung guild, and ito naman sa last na button is that ito yung in-game menu.
So, pwede tayong mag-switch character settings and camera settings dito sa menu na yan. So, speaking of camera settings, let's check mga bro no kung ano yung functions dito sa camera 3D niya. Right? So, kung napapansin nyo mga bro, it has zoom out no feature. So, ito yung pinakasagad na zoom out niya and try naman nating i-zoom in. Right? So, ito yung pinakasagad na zoom in pwede nating makita dito sa MU World. So, meron din siyang restore button mga bro no. Right? So, sa default viewpoint niya. And also, we can rotate our character dito. So, left and right. Alright? So, it's a very good feature mga bro, no? And it's a good plus in my own humble opinion. Alright? So, pansin ko rin dito mga bro, no? So, yung functions niya is almost same as sa MU Vaca mga bro, no? So, na-close na yung server na yan. And nagawan ko na rin yan ng video. So, another feature dito sa MU World is graphics mga bro, no? It can run up to 120 FPS. Good feature yan mga bro, no? Especially kung high-end yung mga devices natin. So, for me, set ko lang yan sa 60 FPS kasi mahina lang tong device natin. So, 60 FPS is good enough for me. Alright? So, eto yun. Smooth na smooth yung gameplay natin. Especially kung nakarun tayo ng up to 120 FPS. Alright? So, that's all for the graphics mga bro, no? It's good features, no? So, next naman mga bro, pag-usapan naman natin yung gameplay dito sa MU World. As of playing mga bro, no, nasa 4 hours yung game time na natin mga bro. So, classic gameplay mga bro dito. Main feature in terms of gameplay sa MU World. So, that means wala tayong mga daily quest dito mga bro, no, and other unnecessary quest. So, yung quest lang natin dito mga bro is, for example, nag-quest tayo for second job or pagiging BK for Dark Knight and the combo quest. So, yan lang yung mga times na pwede tayong mag-quest dito sa MU World. So, it adapted the classic gameplay feature dito. And that also means mga bro, kung wala tayong mga unnecessary quest, that also means that you have total control of your character. So lahat ng pwede nating gawin, gusto nating gawin, we can do it anytime mga bro, no? It also gives a very good quality of life. Okay? So that's a good plus, no? So for me, hindi ko talaga gusto yung mga daily quest, especially sa mga bagong MU mga bro, no? Kasi nasa stuck tayo sa pagdi-daily, no? Hindi natin, for example, gusto lang natin for this day na mag-hunt ng mga monsters, hindi natin yan magawa muna kasi pina-prioritize natin yung mga dailies, no? Sa mga ganong klaseng server. So for me, this one is a good plus. Okay? Check natin mga bro, no, yung dito sa Laurencia, no? Check natin dito kung ano yung mga binebenta ng mga NPC dito. So, first check natin kang barmaid. Kung napapansin nyo, wala siyang mga OP items dito, no? So, for the barmaid, yung mga quest items lang natin, no? For pag-change class, yung pwede natin mabili and also potions. So, kang blacksmith naman, tingnan natin dito. O, items for DK, no? So, mga starting gears. So, walang OP items. Dito naman sa ibang NPC. Okay, for MG naman, nice one. Ito is for DL. So, okay siya, no? Start from scratch talaga tayo dito, mga bro. You can't buy OP items or gears sa NPC. So, you have to basically farm yung ating mga items dito na malalakas. So, for mage naman or for Dark Wizard, eto lang yung pwede nating mabili sa NPC dito sa Laurencia. Okay? So, next naman is pag-usapan natin kung ano yung experience rate dito sa MU World. So, dito sa MU World mga bro, no, fast server to. So, basically, every monster na makikill mo, especially sa mga low level monsters, nagle-level up ka agad dyan. Try natin mga bro, no, dito. For example, ito, no. Right? So, kung napapansin nyo, nag-level up agad tayo. And also mga bro, dito sa MU World is meron siyang spot system. So, anywhere on the map, meron siyang mga available spots dyan. So, kayo na bahala maghahanap ng mga spots, mga bro, no? For example, dito. So, anywhere on the map, pwede tayong magpa-level dyan. Active yung mga spots dito sa larong to na MU World. Next naman, dito sa MU World mga bro is yung game, isa din sa mga gameplay dito is it has a reset system mga bro, no. So once you reach level 400 is pwede na tayong maka-reset. Every reset dito mga bro, each reset gives you about 200 bonus stat points.
So, nakailang reset na rin tayo mga bro, no? I think nasa 4 times or 5 times na tayong naka-reset. Medyo mataas-taas na rin tong mga bonus stats natin, no? So, that means mga bro, dito, meron tayong maximum na stat points, no? I think around 32k no, as the usual na mga servers na dito. So, meaning to say, hindi pagadahan ng build dito sa MU World mga bro, no? O wala tayong build, for example, Agi type or energy type ng mga DK. Walang ganun dito sa MU World. So dito is mostly, in my experience, palakasan ng items dito, no? Yung tipong naka full option, yan yung talagang magdo-dominate dito sa larong to. So mga bro, dito rin sa MU World is meron din tayong mga command system, no? So I will be posting another separate video mga bro, no, sa lahat ng mga functions or commands dito sa MU World. So yung pinaka-importante lang talaga dito mga bro is yung stat commands. So for strength, type lang natin dito /F, no? Example F10, no? Boom. So yan yung for strength. So kung napapansin nyo dito sa text box, magpo-prompt yan. You added 10 points. So, strength yung nadagdagan kung /F. So, for agility naman mga bros, tap lang natin dito /A. Then, ilan yung amount. For example, 10. Boom. So, nag-a-add na rin yan sa ating agility. So, for HP naman /V, no? So, short for vitality yan. So, yan yung command niya. And, for energy naman /E yung i-type natin. So, for Dark Lord naman, yung special na stat niya is for command, no? So, /C naman yung command for additional stat for command, right? So, yan yung isa sa mga basic features dito sa MU World. I will be posting separate video for all the available commands dito for MU World. Okay? And also mga bro, isa rin sa mga unique features dito sa MU World is meron silang skin system. So, kung napapansin nyo, sa inventory natin, no? So, tap natin tong arrow dito. Meron siyang skin. So, pwede tayo makabili ng mga skins, mga bro, no? Dito sa ating character para so, you can personalize kung ano yung gusto mong mukha ng character mo. Okay? So, yan yung basic features as of playing dito sa MU World, mga bro, no? So next naman is check natin yung economy mga bro, no? So kanina nakita natin na sobrang daming nagbebenta dito sa Laurentia mga bro, no? So ito yun. Make sure na nasa main server tayo mga bro, no? Kasi yan yung mga players is allowed na magbenta sa main server lang. So check natin kung ano yung mga binebenta ng mga players dito mga bro, no? Example ito. So nagbenta sila excellent items mga bro, no? So you can buy these excellent items using soul points, no? So basically pwede natin siyang mabili lahat ng mga items dito by using jewels. So jewels yung pinaka basic commodity natin dito mga bro, no? So ayos siya, no? I think it's a very good plus, no? Kasi yung mga free to play players is yung mga jewels is obtainable, no? Ng kahit anong players, kahit hindi tayo top up. So, good plus yan. So, ayos na ayos, no? So, check naman natin dito. So, binta siya ng mga HRS. Excellent item. So, basically, you can get all these items pagpa-farm mga bro, no? And also sa mga golden monsters. So, napaka free-to-play friendly talaga dito, no? So, just by looking sa kung ano yung mga binebenta ng mga players. That's it for the economy. With that, meron ba siyang RMT potential? So, for me, it has a very good chance, no? It's a high potential for RMT. Chinek natin kanina yung mga Facebook groups, no? So, for example, dito. So, eto yun mga bro, no? So, eto example sa Facebook groups. So, malakas yung bentahan ng mga items dito. So, ayos, no? For especially sa mga tropa nating mga mahilig magbenta or mga farmers. Pwede tayong kumita dito just by selling items. Okay? Right? So, ayos na ayos, no? Mga full options yung and also jewels yung mga malakas mabenta dito. Okay. Ito rin sa Discord group na MU World. So, nagbebenta rin yung mga tropa natin dito, no? Especially mga Filipinos kung napapansin nyo.
Alright. And also meron din other nationalities or mga Brazilians, active din sila nagpo-post dito sa MU World na Discord channel. So ayos na ayos mga bro, no. That's very good signs sa isang server mga bro, no. High RMT potential, merong player to player trading. Kung napapansin nyo, high population din siya, maraming mga players. And also you can post there mga bro, no, sa global chat yung mga gusto mong ibenta, no. Server has good potential for me. So last naman, sa part ng ating video na to is let's talk about the pros and cons, no, dito sa server na to na MU World. So this is 100% my opinion lang mga bro, no, and we all have different opinions. So for first is the pros of this game is I like classic mga bro, no. So gusto ko tong mga classic na MU. Is first pros for me, and also it can run up to 120 FPS. You can adjust your viewpoint. So that are one of the pros dito sa larong to na MU World. So next pros naman is very friendly, F2P friendly yung larong to mga bro, no. So kung in-explain ko kanina, yung mga items is obtainable by free to play ng mga players, and you have a chance makabenta rin dito, no, basta masipag ka lang mag-hunt and mag-farm. So you don't necessarily have to top up mga bro, no, para maka-items. So tiyagaan lang talaga, and eventually you will be rewarded with good items, and bonus na rin pag kikita tayo dito. High RMT potential siya, and high population din ng mga Filipinos dito mga bro. So maraming Pinoy dito na naglalaro sa MU World. So hindi tayo mahirapan sa server na to. And also isa sa mga pinakagusto ko rin dito is that basically you can play this game on all devices, no, kasi yung pinaka main feature niya dito o nagpapa-unique sa server na to is that you can play this game sa web browser lang. So pag yung device mo is may web browser, you can play this game directly, okay, using your web browser lang. So yan yung mga pros na nagustuhan ko rito sa MU World. So ayos na ayos, no. Most of the features dito is talagang gusto ko. Yung cons lang na hindi ko nagustuhan dito is yung owner niya is same as MU Vaca. So explain ko sa inyo mga bro, no, yung MU Vaca is na-close na yung server na yan. So okay naman yung server for me, but in my experience, nag-close siya in after a year, no. So I don't know the reason bakit siya nag-close. Hindi pa talaga guaranteed na magtatagal tong server na to kasi sim owner siya ng MU Vaca. Hindi guaranteed na tatagal tong server na to. But who knows, no? Baka tatagal tong server na to, baka ma-evaluate ng owner ng server na to na this server will be a good investment. I don't know, no. There is a probability na pwede itong mag-close anytime soon. Okay? So sa mga tropa natin dyan, so wag tayo mag-all in muna sa server na to, no, kasi hindi guaranteed na kung tatagal ba tong server na to. But I have high hopes for this server, no. Okay na okay yung features niya, and also the accessibility to play this game is very good. So, you can play this one sa web browser, no. So basically lahat pwedeng makalaro sa server na to. Okay, so that's all mga bro, no, yung konting masishare ko dito about sa my humble opinions dito sa MU World. Alright, so make sure na nag-subscribe sa channel natin mga bro, no. So I will do my best na makover natin lahat ng MU servers mga bro. Yan lang muna for now mga bro. Sana nakatulong tong video na to. Pa-like, share at subscribe na rin. Stay safe, stay healthy, at see you on the next video. Peace.